Ayun, kumusta po kayo lahat dyan mga kababayan? Welcome back sa PH Update. Muli po tayong nagbabalik sa panibagong reaction video. At dito sa video na ito mga kababayan, eh, pag-uusapan po natin itong nakalaan na pondo para sa ayuda sa 2024 budget. Ayan! <laughs> na nga ba sinasabi natin, ha? Yan ang pinaka, pinaka ng ating mga kababayan. Wala po tayong problema sa ayuda, no? Okay na yan kisa kung saan pa mapunta. Okay na yan na mabigay sa ating mga kababayan. Ang problema dyan, yung mga nagbibigay. Ayun! Kung ano man ang intensyon ng mga nagbibigay ng ayuda na yan, kayo na lang po ang humusga. Ayan! Okay? Papakinggan po natin ang panayam nitong si Speaker Martin Romualdez dyan sa Dos Pordos Dos kay Katunying at dito kay... Uh, Uh, Sir, uh, malimutan po natin ang pangalan Basta, itong si Katonin at itong si Basta, uh, okay na po yun <laughs> Ay, ba't nandito to? Ito talagang si Sir E.B. Hugalbot eh, Pagdating sa mga latest Lahat ng latest Mapa showbiz, mapa politics Kay Sir E.B. Hugalbot Ibang klase Punta muna po tayo dito Huwag dyan, huwag dyan Ayun, pag-usapan po natin to konting ano konting uh, sa administrasyon itong si President Bongbong Marcos Kahit konting ano lang po konting delikadesa at uh, sana tanawin yung ginawa ng uh, SMNI para dito kay President Bongbong Marcos noong nagdaang eleksyon no sana sana hindi naman po kalimutan yon ng uh, uh, administrasyon na to pag po ba mahilig ka sa pulburon, ma mabilis po ba kayo makalimot? Ganun po ba yan? Ha? Pag po ba mahilig sa pulburon, eh, mabilis po bang makalimot? Ganun po ba yun, mga kababayan? Kasi, ang dating, ha, ang dating po, mga kababayan, noon po kasi panahon ng eleksyon, ka isa isang istasyon, ah, uh, dyan sa telebisyon, yung SMNI, na nagtatanggol kay President Bongbong Marcos. Ngayon po mga kababayan, ngayon po, itong administrasyon ni President Bongbong Marcos, gusto niyang ipasara kay Sebi At ibalik ang ABS. Galing, di ba? Galing. Pero, eto, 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 eto prangkahan na tayo dito. Ha? Walang, uh, walang uh, kalokohan to. Sa totoo lang, mga kababayan, ha, noong panahon ng election, 2022 national election, lahat ng stasyon, lahat ng radyo, lahat ng uh, majority sa mga kandidato, binaboy itong si President Bongbong Marco. Hmm, sabihin nyo hindi. Oh, majority sa mga mainstream media, binaboy. Ha? Kaya nga ayaw dumalo sa mga debate, di ba? Ang bilis nyo naman makalimot, kayo naman mga kababayan. Mga kapababayan natin dito sa PH Update, Papaalalahanan po natin sila, no? Na noong panahon ng ele eleksyon, pagka mayroong presidential debate, hindi po yan sumisipot sa uh, TV5, sa GMA. Ang sinisiputan lang po niyan sa SNI. Ngayon, ngayon po ang administrasyon na to, eh, nagbabadya sa susunod na taon matatanggalan ng prangkisa ang SMNI. Konting ano eh, konting, <laughs> konting ano, konting uh, t -t tanawin natin yung nakalipas si nga. Konting utang na loob sa SM President Bongbong Marcos. Ah, hindi nyo po ikinagagaling yung ginagawa nyo pagsususpindi, oo, o oh, oh, oh sa programa ni President Duterte dyan sa laban kasama ng bayan, ah, ng MTRCB na yan. Hindi nyo po ikinakapogi yan. <laughs> Visit na visit po yung ating mga kababayan sa mga pinagagawa nyo na yan. Ba't bakit hindi natin siya sisihin? Sige nga, sige nga. Bakit hindi natin sisihin itong si President Bongbong Marcos? Si under niya yung NTRCP. Di ba? Sa, sa Executive Department yan, isang kumpas lang niya na, okay, wag, wag yung pakialaman yan. Ha? May, mayayari ako dyan. Ha? Andating ko dyan para kung walang utang na loob. Ganon po ba 'yon pag po ba mahilig kayo sa mga uh, sa mga dessert na uh, pulburon eh mabilis po kayong makalimot. Ganun po. <laughs> ah na, na -may mental block ganun po ba yan? <laughs> Ay nako, President Bongbong Marcos. Ito po sabi nitong si ano? Si Sir Jason sa noong tumakbong presidente si BBM, bukod tanging SMNI lamang ang nagbigay. Ah, ng 100 support sa kanya. Ayan. Ngayon, <laughs> gusto niyang ipasara. <laughs> hindi tayo natatawa dahil binaba ng SMA ah. na, ah, Tayo ayaw natin mapasara yan. Kaso, again, prerogative ng ano yan, ng, uh, ng uh, leg legislative. Ah, nasa kanila kung gusto nilang ipasara, wala po tayong magagawa. Kaso, yung sinasabi natin dito, konting delikadesa naman, President Bongbong Marcos. Masyado na po tayong nagkakagarapalan ha, dito sa ating bansa. Napapansin na po ng ating mga kababayan. Susunod na content po natin, eh, babasahin po natin yung mga comment doon sa post nitong si Senator Amy Marcos na kung pwede lamang uh, pumili ng kamag-anak. <laughs> At doon, at doon sa particular na post na yon nitong si Senator Amy, ah, sinusuka po, ah, sinusuka po ng mga Pilipino ang mga pinagagawa nitong si President Momo Marcos. Kayo dyan sa ano, presidential communication, ah, balita po natin, sobrang bagsak daw po ngayon yung engagement ng uh, nitong si President Bongbong Marcos sa ano social media eh. Kaya ibabalik po ata yung mga ano dating nagtatrabaho diyan para pataasin. Ha? Ah, kung ang strategy niyo po, kung yung mga tao, ah, yung mga taong dating trabahante diyan, ang solusyon niyo para mapataas ang engagement. Mali po kayo diyan. Ah, lalamunin lang po ng buhay ng sambay ng Pilipino kahit sinong tao pang iupo nyo dyan sa PCO. Oh. Hindi po ganun gumagana yung social media. Hindi porket magaling ang linigay nyo, uh, tata oh, sa bagay, tataas yung engagement. Maraming magagalit, maraming magko-comment na galit. Yung ganun yun. Ganun po yun, mga kababayan, ha? Ang problema kasi dito, ang dami pong, ano eh, kumbaga, alam, ah, de, <clears throat> siguro meron namang ano dyan, uh, uh, na, nakapanood na po ba kayo ng ano, nang nagsusugal? Yung Nasa, nasa, kalsada, yung nakatambay lang, may hawak ng baraha, si President Bongbong Marcos, yung mga meron sa likod, turo ng turo. Hindi tuloy makawin na maayos. <laughs> ah, hindi tuloy makawin na maayos itong si PBBM. O talagang hindi siya marunong mag-way na maayos. <laughs> okay, okay. <clears throat> okay, tapos na po tayo dyan. Wala po talaga, no? Uh, wag na po natin gunitain yung mga nakalipas dahil hindi na po naaalala ng administrasyon na to ang ginawa ng ang ginawang pabor sa kanila nung SMNI noong nagdaang election wala na yun wala na yun forget Nakalimutan na po nila yun. Dito po tayo naaaliw dito sa ano, pagko-cover natin ng politika sa ating bansa. Naaaliw po tayo. Ito, ito hindi mararamdaman ng mga baguhan sa uh, political vlogging to. Yung mga uh, bagong hire nitong uh, uh si <laughs> yung mga vlogger nung ano, nung uh, kabilang parlor, yung mga dating nga nagpa-prank-prank, ngayon nagpo-political bank. nila ma-appreciate itong mga ganitong klase uh, kaganapan sa ating bansa. Kasi ngayon lang sila pumasok. Pero kung alam nila yung istorya nitong SMNI, Bongbong Marcos, uh, Team, eh, matatawa po sila sigurado sa mga nangyayari at pinag-aagawa ngayon ng administrasyon na to. Okay, okay. <clears throat> Dumako naman po tayo. magpa po kayo dyan sa baba. Yung mga gusto magpamember, uh, magpamember po. <laughs> kung ayaw nyo, okay lang. Pero mas okay po kung magpamember kayo. Okay. <laughs> Ito naman si PH Update. Ang daming pasangali. O, dako na po tayo dito. Puta na po tayo dito sa 500 billion ayuda. Ha? Uh, sa 2024 national budget. Ayan yung po pag-usapan natin. Ah... <laughs> uh, ngayon, eto problema dito eh. Ha? Sinasabi eh, ng uh, kampo nitong si Speaker na wala po daw siyang balak tumakbo. Kaso itong si uh, Sir Dennis uh, Inuhales, eh meron po siyang komento dito sa ilinabas na balita ng Inquirer. Ang sabi po kasi dito sa ilinabas na balita ng Inquirer, the proposed 5.76 trillion 2024 national budget includes almost 500 billion social amelioration program or ayuda for at least 12 million poor and low income <laughs> Filipino po siguro <laughs> ah utak ayuda walang masama dyan okay na yan ibigay na natin sa kanila yan di ba ganun lang po yun mga kababayan kesa ibulsa nitong mga ibang uh, crocodile. <laughs> ipamigay na lang natin sa ating mga kababayan. Kaso, kung ang pamimigay ng ayuda ay eh, nababahiran ng politika, doon po pumapangit. Doon po tayo against, okay? Okay lang magbigay ng ayuda kahit gawin nyo pang uh, isang uh, isang trilyon 'yan. O dalawang trilyon yung pamigay n'yong ayuda, walang problema kasi at least bumabalik sa Pilipino. Ah, kasi hindi naman po nila kayang solusyonan sa batas eh, kaya kailangan ayudahan na lang natin sila. Uh, so so hindi natin makuha sa batas, hindi natin makuha sa mga uh, sa diyan sa legislation yung pagbaba ng asukal, pagbaba ng presyo ng bigas, pagbaba ng presyo ng uh, gasolina, idaan natin sa ayuda. Anong tawag diyan? Band-aid solution. Ayan, ang galing Napakahuhusay sa inyo po dyan. Ha? Imbis na ito kung paano pababaan, ha? pababain yung uh, uh, presyo ng mga uh, pangunahing bilihin sa merkado. Ha? Ang ginagawa po nila, naglaan po sila ng 500 billion uh, para sa uh, social amelioration program or ayuda. Pinasosyal pa eh. Ha? Pinasosyal pa eh. Ayun, kung ano ka, kung layman ka, kagaya natin, yung social amelioration, parang hindi natin maintindihan yan. <laughs> Gawin nyo na lang ayuda, pares lang naman, pinapahirapan nyo pa kami. Ayun, Manila, Philippines. Ito po, ito po ang uh, nakalagay dyan sa, sa ano na yan, sa article, dyan sa news ng uh, uh, inquirer. Manila, Philippines, the proposed uh, 5.76 trillion 2024 national budget includes almost 500 billion social am amelioration program or ayuda for at least 12 million poor and low income families ayon or an estimated 48 million Filipinos Speaker Martin Speaker Ferdinand Martin Romualdez said on Tuesday ayon di ba? grabe oh ilang family to ilang family po nakalagay dito gaano kadaming family okay Uh, nasa 48 48 million Filipinos panalo ka na speaker ha natalo mo na si VP Sara kung sakaling itong uh, 48 million uh, million Filipino na to eh uh, naalala, ni naalala nila yung binigay mong ayuda na to anak ko po Mananalo ka na dito for sure. Sure win. Sure win na to, mga kababayan. Sure win, oh. Naka... <laughs> naka... Naka ilang million po ba itong si VP Sara nung nagdaang eleksyon? Di ba nakaano lang siya? 32 million? Eh, ang estimated dito, sabing ganito po mga kababayan, naka, naka nakalagay dito at least, uh, ito ha, ito yung families, at least 12 million poor and low income families. 12 million! Oh my goodness. Napakalaki noon. Oh, eto po. Or an estimated 48 million Filipinos. Panalo na po. Panalo na po. Panalo na po si Spiga. <laughs> Anak ng Petrang Garapata. Pagka hindi pa naman pangangumpay niya itong nangyayari nito, ewan na lang po natin. For the first time, under the administration of... Alam ka na! Alam ko na! Dahil sobrang baba sa survey, kailangan trabahuhin yung ayuda. Okay, okay, okay. <laughs> ah, okay. For the first time, under the administration of President Ferdinand Marcos Jr., we are allocating half a trillion pesos. Grabe, daig pa po yung may COVID. Mga <laughs> kababayan, ha? Partida lockdown. Ha? Partida lockdown. Mas mataas pa po yung pondo natin na ten uh 500 bi billion ha ah, 500 billion dito sa taon na to walang lockdown ha ah, walang walang covid wala na normal na tayo eh pero yung ayuda napakataas napakagaling <applause> kung hindi makuha sa batas ah, ang pagpapababa na ang mga particular na bilihin sa ating bansa idaan na lang natin yan sa ayuda ayos maboy po kayo diyan kayong lahat Mabuhay kayo hangga't gusto nyo. Okay? Oh, sana po tayo as assistance to the poor and household without insufficient income. So Romualdez said as he takes Ako Bicol Partilis List, Zaldico, chairman of the House Committee on Appropriation, Senator Sani Angara, chairman of the Senate Finance Committee and his colleague for a job well done in crafting A pro people budget under the Marcos administration <laughs> Ano daw po 'yan? Pro people. Ah, ano? Pro people budget under uh, Marcos administration. Hindi. Hindi. Hindi hindi po 'yun ang nakikita ng ating mga kababayan. Hindi po nating kilala tong Z Dennis ha. Yan oh yan, yan, yan. Hindi po nating kilala yan. Hindi po nating uh, hawak yung pag iisip niya. Nakasabi po niya preparation for 2028 election siguro. <laughs> Grabe, no? Kahit anong, yung mga kababayan natin, hindi, ano, hindi na, ano, ah, uh, naiintindihan na nila yung mga nangyayari sa ating bayan, lalo na pagka sinusubaybayan po yung politika. Wala kang lusot. Wala kang lusot. Grabe, daig pa natin yung may COVID. Daig pa natin yung uh, merong lockdown sa pondo na yan. <laughs> Partida, nagtatrabaho na tayo ngayon, ha? Ah, pwede nang lumabas. Hindi, wala na, hindi na uso yung kanta ni Kim Chu. <laughs> okay. Bigla na naalala si Kim Chua. Ha? Ha? Yung bawal lumabas, di ba? Bawal lumabas po nun eh. Ayun na nga mga kababayan, dito na po natin tatapusin ang ating reaction video dito sa 500 billion ayuda. Ayun! Ha? Nagpapasalamat po itong ating House of Representative, ah, Speaker Martin Romualdez, dito kay Apro Chairman, Rep, uh, ako Bicol Party Rep Saldico Chairman, of House Committee of APRO at saka itong Senator Sani Angara, Chairman of Chairman of the Senate Committee on Finance. Maraming salamat po sa inyo dahil sabi nitong si Speaker, first time ha, under nitong administration na to, nakapagbalangkas tayo, nakapagcraft tayo ng pro-people budget under Marcos administration. Napakahusay. Pro-ayuda. Yan, hindi po, hindi po pro-people yan ha. Hindi pro people. Kung pro people talaga yung uh, ano na yan, dapat atupagin nyo yung pagbalangkas ng batas para mapahusay, mapababa yung mga bilihin. Eh, hindi tayo against sa ayuda. Mas okay na nga yan kaysa ibulsa pa ng ibang crocodile yan, di ba? Anong gusto nyo? Ayuda? O ibulsa ng mga crocodile yung dapat ipamigay na ayuda? Ipamigay na lang. Di ba? Hindi kayang pababaan yung uh, presyo ng mga pangunahing bilihin. Kaya idaan natin sa ayuda. Napakahusay. Okay. Ngayon naman po mga kababayan, eh dumako po tayo. Di, baka naman kasi sinasabi ng mga kababayan natin, pinipake news ko kayo eh. Papap ipaparinig ko po sa inyo yung uh, yung sinabi nitong si Speaker Martin Romualdez kaugnay dyan sa ayuda na yan. Heto po. Uh, before I uh, we have new, ano, uh, Kinig. Sinasabi nga Mayroon tayong akap yung sinabi kong ayuda. at ang kita program sa 60 million pa and we aim to provide direct assistance to hindi lang yung poorest of the poor yung uh, mga indigent so yung sinasabi natin mga dito po mga kumisita ng mm, uh, pesos or below yung mga construction worker mm. mga driver ayun okay. okay. ay, mga construction worker magaling <applause> Very nice. Walang mali. Walang mali. Again, walang mali. Walang mali doon. Pagpamimigay ng ayuda, kung hindi talaga kayang solusyonan yung pagsipa ng mga pangunahing bilihin sa merkado, yung presyo nila, idaan na lang natin sa ayuda. Walang problema dyan. Kung, ano magagawa natin? Hanggang dyan lang talaga yung mga mga na natin. Alangan naman, alangan naman, pilitin natin yung mga yan. Sabihin natin, hindi, ayaw namin ng ayuda. pababay nyo yung presyo ng mga bilihin para uh, kahit hindi kayo mamigay ng ayuda, afford ng mga mahihirap yung mga bilihin. Hindi pwede yun. Hindi po, hindi po natin kayang gawin yun. Kung yung uh, intellect ng ating mga mambabatas, ang galing nila, eh hanggang dyan lang talaga. Wala po tayong magagawa. Hinalal natin yung mga yan. Eh. Uh, kung hanggang dyan lang sila, hanggang ayuda lang talaga, wala po tayong May magagawa po ba tayo? Wala. Kunin nyo na lang yung ayuda. And uh, say thank you. Thank you. <laughs> wala. Wala na naman still nandyan lang sa sa, boundary. So, we mm on, ano, yung, yung natin, we cut a wider net, di ba? Ang dapat magdadagdag tayo ng ano, mas maraming beneficial is na we yes. up to 12 million Naku po, madami-dami pang beneficial itong pinaplano ni Speaker. Mag, mas magpalakpakan po na. ano ba na klaseng gobyerno to? Mga Petra, gano'n pa ba? Ba, papuro ayuda! Hindi nyo ba talaga kayong pababaan yung presyo? Ha? Ha? paano na lang yung mga hindi mabibigyan ng ayuda? <coughs> paano na lang kami? Ha? <coughs> Papabain nyo naman yung presyo para pati kami makinabang. Ha? <coughs> kayo naman dyan. Wala, wala, wala po. Sagad na talaga sila. Hanggang dyan lang sila. Hanggang dyan lang ang kaya ng ating kongreso. Hindi po talaga kayo po. <coughs> oh. Hindi, hindi kayang solusyonan yung smuggling, hindi kayang solusyonan yung mga hoarder, hindi kayang solusyonan yung uh, uh, sa Bureau of Customs. Wala. Ayuda na lang ang solusyon. Ako ng Petrang Garapata. Ay! So, sa ng akap so, yung isa-isa sa social mobilization mas maraming beneficiary sa balas namin. Kaya, isa mas maraming pagka... Speaker, pagka rating mo sa susunod na taon, hindi pa tumaas, iwan ko na lang. Ah, 48 million Pilipinos ba naman na mabibigyan dyan? <laughs> eh, ang boto lang nitong si VP Saram, alam nyo po magkano ang, ilan yung boto ni VP Saram? 32 million lang. Yung ipamimigay na ayuda, ha? Ah, na 500 billion pesos, eh, ang tatanggap po nun, eh, 48 million Pilipinos. <laughs> Oh, uh, announcement, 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 announcement tayo sa mga congressman ah, na mabibigyan, di, ah, na magdi nitong ah, mga amelioration program na to. Announcement, announcement, announcement. Okay, okay. Congressman A, Congressman B, Congressman C. Announcement tayo. O, oh, tipon, tipon, tipon. no, oh, okay, okay. O, oh, ang instruction ganito, okay? Oh, okay. Pagka ipamamigay na natin ng ayuda, make sure Mag-post kayo sa inyong mga social media accounts. At magpasalamat kay Speaker Martin Romualdez. At pagka ipapamigay na natin yung mga uh, social amelioration program na yan, eh, dapat yung tarpulin, hindi mawawala yung pagmumukha ni Speaker. Malinaw na ba lahat? Oh, okay. O, oh, ano na? Arangkada na. Pamigay nyo na yan. <laughs> Diba? Kuha, kuha po natin. Ganon. O sige. Sige. Tingnan po natin ha. Sa, sa darating na taon, sa darating na taon, ganon na ganon po mangyayari dyan. Magkano po kaya mapupunta sa tingog dito sa polo na po? Ha? <laughs> ah, ba? Diba? Eh, sino bang mag magdi-disburse niyan? Ano? D DPW, ay DSWD lang? Ha? Ah, hindi po tayo sigurado kung saang ahensya ng pamahalan mapupunta to sa Dole sa DS, sa bagay kahit doli nga nandoon yung tingog. <laughs> nandoon yung pagbumuka ng speaker yung tupad di ba nandoon siya sa tupad oh sa DSWD nandiyan yung tingog kahit sa ang ahensya pa ng pamahalaan niyan <laughs> hindi makakalimutan yung <laughs> ay nako ano ba yan ah nakaka naka, Yaks! <laughs> ay ito, literal na ano traditional politics sa ating bansa. Yan po talaga. Wala, magagawa natin. Eh. Inalala natin yung mga yan. Eh. Oh, ika nga, deal with it. Ika nga. Your house of representatives just stated to address the ma of the fact that makasambilin dahil sa station, di ba, makasambilin. So, yun talaga ang ginagawa natin. So, ito Hindi kaya. Hindi po talaga kaya yung inflation na yan sa legislation. Hindi kaya. Hindi po kaya. Kaya, ano, ayuda lang talaga. only Ako po, one time, one time lang pala itong pinamimigay na to. Pero kahit one time yan, ha? Assemble. Ayan. Crocodile. Assemble. <laughs> <laughs> kung may, kung may uh, Avengers Assemble, Merong ano, Crocodile Assemble. <laughs> ano ba yan? Grabe naman. Uh, PH update, ha? Ah, uh, tumatagal na yung video Kasi Tapos Taposin mo. Tayo po ngayon ay isang na, uh, uh, divided nation hmm. dahil sa Ayan, divided. Uh, okay. na bangayan ninyo ni, ni Vice President Sara Duterte. Ay. Kasi katon naman eh. Hindi sila nagbabangayan. Friends pa daw sila. Ayon kay speaker. <laughs> Pero ito si Bibi Sara, hindi na niya pinapansin yan. Tama <laughs> sa akin uh, pananala. You always have a 50 -50 -50 -50 -50 oh. Pero sana naman, let's not be Kasi sabi nga yung lang, di ama... ang lambing, no? Ang lambing. Statesman. Ibibigay ko kay speaker yon Yun talaga. Statesman siya. Naghahanap kayo ng presidente magaling magsalita sa media. Naghahanap kayo ng, mga, ng presidente magaling sa ayuda. Naghahanap po kayo ng presidente na uh, magaling makiharap sa tao. Speaker Martin Romualdez ang iboto nyo. <laughs> Kinakampanya ko na po ha. <laughs> Kinakapan ko na siya. Ito, naghahanap ba kayo ng presidente magaling magsalita sa media? Naghahanap ba kayo ng presidente ang magaling sa social amor amor amelioration program? <laughs> Nagpusta <laughs> ah, kailangan niyo ba ang isang uh, presidente na magaling magsalita sa media? Kailangan niyo ba ng presidente na magaling sa social uh, amelioration program? Nandyan si Speaker Martin Romualdez. <laughs> Boto niya na sa 2028 presidential election. Di ba? Ang ganda po ng mga ano niya, ng mga banat niya. <laughs> by far, and by and large, we're still, uh, united as a government and administration. we're following the position and the, the administration's um, uh, in, in, our case, our, we're following the legislative agenda uh -huh. for uh, peace and prosperity. Again, kung meron pong nakakapanood ng mga video natin eh ah uh, hindi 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 inline line sa ating mga views at ang at sa ating mga ah uh, <clears throat> mga sinasabi dito sa PH update. Huwag niyo po akong pakinggan. Okay? Huwag niyo po akong pakinggan, please. Ha? Ah? Huwag niyo po akong pakinggan. I-post niyo to video. I-post, please. I-post niyo po. I-post nyo tong video. Wag nyo kong pakinggan. Ah, at hindi po para sa inyo to. Punta po kayo dyan sa baba, dyan sa comment section. Doon po kayo magbasa. Pero wag, wag wag nyo po akong panoorin. Huwag nyo akong panoorin. Sa mga hindi natutuwa sa mga content natin ng na mga uh, trapo o traditional politician, expose nyo na. Utang na loob, I-post nyo yung video. Basahin nyo na lang po yung mga comments sa baba. At least di na ako nagsasalita. 'Yung mga kababayan po natin. Maraming salamat. So, <clears throat> na nakita po namin nung nagumpisa po itong anong ito pong pagsasama ng uh, Pangulong Marcos at uh, VP Sara uh, noong hmm. bago mag-eleksyon na you were very close with VP Sara. Ano po? At uh, Correct. Uh, what what have uh, happened? Ano po? Uh, dahi, uh, na ngayon po ay um, ang dating po sa amin eh mag-aaway na. <coughs> Si, you know, si, uh, hindi daw sila si nag-aaway. Si, uh, si uh, Uy! Uh, Ako dito sa of, uh, as, uh... Naku po. Lulukohan na tayo dito. Ayun hey, na nga mga kababayan. Dito na po na ang tatapusin ang ating reaction video. As always, God be the glory. Hasta la vista, baby. Stop! Post! Post nyo! Basa kayo ng comment sa baba. Kung hindi kayo isang ayon sa mga sinasabi namin dito sa PH Update, bukas yung comment section. Mag-comment kayo dyan at basahin nyo yung mga comment ng ating mga kababayan. Don't shoot the messenger, ika nga. Ah, ah, Tignan nyo yung pulso ng sambayan ng Pilipino dyan sa ano. Just comment, uh, sa comment. Ah, uh, sa, mga nagko-comment naman dyan, ah, tira, tirahin, nyo po yung argumento. Ah, kung gusto, pero kung gusto nyo tirahin yung ah, ma, ang inyong uh, host dito sa PHFD, okay lang naman. Tinatanggap natin yan. Sanay na po tayo dyan, no? <laughs> Mag-ingat po kayo lahat. To God be the glory. Hasta la vista, baby. Mag-ingat po kayo lahat. Kita-kita po ulit tayo bukas. Kung walang ganap mamaya, ha? Pero ito, mainit po ngayon to. etong itong kainan. <laughs> kainan portion. eto ayan, oh. May bonus clip po tayo. Ayan, kainan portion. Nakakagutom. <laughs> Naku po.